Dahil wala akong may reels today, yan, papakita ko yung laman ng ref namin. So, pagbukas niyo pa lang ng pinto, makikita niyo yan mga pictures ng anak ko. Tapos, meron tayong fruits, vegetables. Kasi mahilig ako sa vegetables at saka si Mary mahilig sa fruits. Meron tayong yogurt at iba kong mga condiments nilagay ko na rin dyan. Meron tayong butter at cheese. Ako yung mahilig sa cheese. Kung napapansin niyo, wala tayong mga leftovers kasi pag ako lang sa bahay, wala talagang leftovers at saka yung asawa ko wala dito, so hindi ako makapagluto ng marami. So meron tayong bread kasi si Liam mahilig sa bread, hindi siya kumakain ng rice. At meron marami tayong stocks ng milk kasi yan ang paborito ni Liam, milk. At ibang meat nandyan. Tapos naglagay na rin ako ng ibang mga pang breakfast dito, yung frozen breakfast, gagaya ng pancakes at mga waffles. Wala dito yung isda at saka yung meat kasi ayoko yung maghalo-halo yung amoy ng pagkain. So, nasa ibang fridge naman yung isda at saka yung mga meat. So, yun lamang guys. Thank you so much for watching.